Ayan guys, after 15 minutes, ayan na yung kanyang itsura. Medyo nag-brown na siya konti. Ngayon, i-check natin kung okay na ba siya. Check natin. Ay, okay na nga guys. Okay na siya guys. Luto na. So ngayon, titikman natin. Kuha tayo ng isa. Alaka. Kuha tayo ng isa guys. Tikman natin yan. Yan, tinanggal na natin. Yan na yung tsura niya guys. Very crispy na siya. Tatakpan natin ngayon yan. Yan, tinakpan ko na. Ito yung isa oh. Titikman natin. Okay? Tikman natin yan. Siyempre, saan ko ba ito siya lalagay? Saglit, lagay natin dito. Yan, diyan natin siya ilalagay. Kita ko sa inyo guys ha. Aray, init. Yan. Sieht gut aus, Schatz. Probieren. Und da ist der Käse drin. Mit Käse. Schmeckt nach gar nicht. Schmeckt nach gar nichts. Wirklich nicht? Nimm mal die Käse. Na, ist doch. Ay. Man muss den Butterkäse drauf machen. Ich habe nicht so viel Zucker reingemacht. Habe ich nur. Ist überhaupt Salz drin? Ja, doch. 1,5 Teelöffel. Teelöffel. Mach mit Käse. Schmeckt. Was? Ja, aber das ist schon Salz reingemacht. Du musst mit... Was? So, ich muss los.